makaistoryaan na ili kadya nga dumalnag. Yung mga saslungan, parakbak. Itong kayo mo kasaslungan, kiton Nakabikam nagalasid, napanggaling kaya bunay. Ganda kayo, itong kayo lang kasaslungan mat. Mure, ang dia di so, pag umaami ka, parti na barakbak. Barakbak kami, yung kabili, no? Hindi kayo matsaslungan matala, di kayo magagalis ka yan. Umaami wa dati, kayo napanggit tapawan. Mogut yan. Dahil na magbunag, itdanan mo da ka, kagpapatapusot na kang dando. Magbunag ka na amay. Ginayan na talaga nga tradisyon.